naman. Alaka, alaka. Uy, laki. Uy, hindi pilit ba yung basin na kasi dito? Ano ko Joy? Wala. Uy. Ito na naman. Ito na naman. Uy, naman tataba pa naman. Malaki to. Malaki. Uy. Uy. Ito ba? Lin na naman ka, Joy. Laki. Puno mga Joy. Grabe. Ate, yan, ibigay ko sa kanila itong ano ito, ate. Kalahati. Color kasi ang dami. Uli ka. Muntik pa maputol. Naputol na nga siguro. Ayan mga tay, first cuts tayo. Magandang araw. Yan, tapos may kasama tayo doon mga tay. Sila Katsoy Philip tsaka si Katsoy Pritong Nicolas. Yan idol, pakaway naman, sa kaway naman dyan. Siyempre. Ayan mga tay, andun sila sa kabila, ano. Tapos dito tayo sa kabilang side naman. So yun, nakaisa na tayo. Yehey. Uy. So yung long nandun sila sa kabila. Buti akala ko naputol eh. Mariusip na. Sumabit sa ano mga tayo. Yan, nandun sila Philip Robles mga tayo. Kabila. Yan. Galing ako mga tayo sa ano, sa tawag ito, sa Grand Span. Tapos Ginoo. Ano na, dito na lang. Yan na naman Katoy. Ala ka. Uy, dalawa na. Uy. Ginagawa mo. Yuhuy, dalawa na. Kasi Philip, bayabasi mo na ako. Yan, tapos mga tayo, binigyan tayo ni Katsoy Philip. Yay, Katsoy Philip, maraming salamat sa floater mong napakagandang-ganda. Bayabasin mo Katsoy. Ay, ganyan na pala saan eh. Sabi ko bayabasin, dito na pala yung floater nyo. kasi ito mga tayo, pinukul niya to dito sa akin eh. Ayan binigyan tayo. Nilagay niya lang sa aling niya. Tara, dito tayo! Ay, wala akong bayabas, may mangga, mayroon. Mangga. Walang bayabas, mangga pala. Inspiration lang yan mga tayo ni Kabiwas. Yan, Kabiwas TV. Ayan, tara matay at samahan niyo po ulit ako matay. Dito sa Wonder Ilog ulit tayo, sa bandang dulo tayo. Bandang dulo tayo ng ilog. Yan matay, sakay tayo ulit. Yan, Miguel love shoutout sa lahat ng Insi Anglers members. At siyempre binilit happy birthday kay Katsoy Leia, sa asawa ni Katsoy Delmar. Yan. Ayan ang mati. Bayabas. Grabe ka, kapukul ko lang. Diyos ko, napakainit ang panahon. Hirap maghanap ng fishing spot, napakalayo. Bago marating tumatoy, kailangan makakalati muna kayong tubig. Napakainit. Ay, ito na naman, Katsoy. Uy, sus, Ginoo. Nasabud-sabud. Ang init, Katsoy. Ay, nako. Wala, marami tayong tubig na inumin. Kasi napakainit ng panahon. Diyos ko. Yung natin mga floater, yung setup natin, no? Tapos dalawang hook. Ito dalawang hook yan, no? Tapos yung lalim, dito lang siya mga tayo. Ayan, 1 metro lang. Po tayo ng mas malupit para maganda yung natin. Ayan, ganyan tayo mga tayo. Ayan. Yan. Grabe. Dito lang kinagat, oh. Sana makarami kami dito mga tayo, no? Sila Katsoy Philip, sana makarami rin. Tingnan naman mga tayo. Uy, sayang. Laka.
Yan na naman. Wala ka. Uy, gano'n. Ang laki. Uy, Kachay Philip, mayabasim na kasi ko dito. Dali Kachay. Kachay Pits. Ito. Grabe mga Kachay Nagpo-4 fingers pati. Ano daw? Tatlo na kaagad. Grabe. Galing naman ang taw-taw natin. Nabali yan mga nakaraan na naman. Tinali ko na naman ng rubber na naman. Ganda sana eh. Kailangan mapayapa sa vlog. Bayabasin nyo na Kachay Pitong. Grabe, ganda ng size dito mga Kachay. Hindi natin kasama yung idol natin na si Kachay Swords. Ayan, big love shoutout nga pala kay Kuya Berting. Ayan, at siyempre sa mga apo niya. At kay Kuya Ariaga. Ayan, Kuya Francis Coronado doon. Dito Kuya, kaso Kuya malayo-layo lalakarin tapos may babaan doon. Pero ayos naman, may hagdan naman doon mga doon. Dandaan na lang tayo. Malayo-layo nga lalakarin sa gilid ng sa may gutter doon mga doon. Pero kaya. Konting lusong dito, ayos na. Kapalit niya yung magandang fishing spot. Ayan na naman mga doon. Uy, sus, Ginoo! Uy, nako! Uy! Uy! Dapat nag-flip lang natin. Again. Bakit nandyan ka na, boy? Huwag ka dyan, wala kang makukuha dyan. Uy, grabe, laki naman si Johnny baby. Johnny Tango. Janitor mga tinda. Yan na mga tig. Ito na mga tig. Malaki to. Malaki. Uy. Isa pa. Uy. Isa pa. Uli na naman ka to. Laki. Bayabas. Ang lalaki to. Ay, nako. Pwede naman kasi dito kasi ito na naman ito pa, isa pa. Yan na naman. Alaka. Nako. Pilipo. Ginagawa mo. Tara na kayo Pilipo. Riding Thunders, tara na. Grabe talaga dito mga sayang nga lang kasi hindi kami nagpang-abot doon sa dulo na yun mga nila Philip Robles tapos ni Kachay Pito. Yan naman ganda sana mga kaban. Nakakatuwa yung mga kaban yung malisitiyan itong Nicolas. Panay yan. Au! Ano mo ito? Ay! Sayang naman. Nakumpul. Ayun, may gilang shoutout nga pala sa Samura family. Nagbakasyon sila sa Bicol. Nang tuwa naman nakasaya naman ang bakasyon niyo. Mga kachoy. Ano yun? Grabe, pasak na yan Ayan na naman Kachay. Ito na naman. Alaka. Kachay, sunod-sunod na, puro pulaan. Grabe, mga Kachay, lalaki. Hello, Manay. Uy, grabe. Uwian na agad, puno na sa naka-5 pa lang puno na. Puno na ba? 6 ata. 6. Uy.
Grabe talaga ito mga kasi. Ang Diyos ko. Kaya ba lagi mo peso, Boss Joy? Noong nakaraan, doon ako. Yun o. Doon o. Yung inispatan natin doon tayo palagi mga tayo sa may gutter na yun, sa dulo. Eh, bumabaw na yung tubig kaya umatras kami punta rito. Grabe, nasa gilid na. Dito lang mga tayo, kaso malabo kasi dapat ano ba yung video natin na yun? Uy! Nakakapit. Yan oy, grabe. Abot na abot ka dito, idol. Abot na abot ka dyan, Katsoy Pito. Wow. Kitang kita oh. Basang basa yung Pilipinas mong vlog. Basang basa. Ginagawa mo. Ayan. Ayan, Marikina Anglers. Isa angler siyempre. Kanina pa yan. Ako pinunot, iwalag na ako eh. Ayan naman pala mga tayo, magpa kaya Insi Angler sa FB page ni Philip Robles, si Philip Robles yung admin doon, no? Yan, kasama natin dito sa kabilang side. Shoutout sa mga Insi Anglers dyan. I love you too so much. Ito na naman ka tayo. Oy! Oh! Sus, Ginoo. Nakawala. Sayang naman. Ang ganda talaga mga ng taw-taw. Promise mga tayo, yung gandang gamitin. Joy, Ha? parang to may kape eh. Ay, ang init naman. Bayabasin mo na nga ako, yayo. Dito na kami mag-joy. Dito, oh. Oh, kita mo, wala. Oy. Uy. Ito na naman! Ito na. Wah, yun na naman, tataba pa naman mga tayo. Grabe. Sa gilid lang tayo mga kapuno nito. Ay, naku nito. Napaka-bless talaga natin. Nasa ako na kasi karaan yung ano. Asan ba yan? Yung anting-anting ko ng Berisanto. Dito kasi yan. Yan. Dito banda rito. Ha? Dito banda rito. Kaya naman. Ang layo pala ng pukol. Grabe talaga. Lupit ng pukol ah. Ito ng fishing rod ni Kachipito. Kaya pala na i-cast ng malayo. Ano yan kasi? Ano siya? Ultralight siya? Ultralight. Ultralight. Ang ganda no? Para masarap ang feeling. Oo. Para ding taw-taw yan. Ang ganda nga yung ganyan, ano siya, no? Kahit maliit, talagang ramdam mo. Kala mo laki. Oo. Yan mga ito yung pinag-ahanda natin sa babay December siguro mga ito. Bibili tayo doon kila, Katsoy Win. Gister. Kila Win din yan, Katsoy. Binili mo. Oh, kawit to! Uli? Yes! Meron kayo dyan? Kawit yan! Kawit yan! Oh, kawayan pa lang yan, tuwan-tuwan. Mati, paano kayong tilapia na yan nahuli? Ayun na mga tayo. Paano kaya kung tilapia na yan nahuli? Ay, naku. Oh, yan na mga tayo. Oh! Ayun. Payabas ka kaya tayo. Ayun. Uy. Yan. Huli kayo, soy! Naku! Sayang ka, Choypi! Ang sarap naman yan, halo-halo. Ay, isang Pinoy sa puso't diwa. Ginantahan. Mga tayo, snack man tayo dito. Ano? Asan na yung ating maiwagang... Asan na yun? Maiwagang... bayabas. Kain po tayo. Kasi kailangan na lang to, MP. MP.
Wala yung promotor eh. Tiro na eh. Salamat nga pala kay Ate B. Pangalubong. Oh, ang galing. Habang nag-i-snack, may huli ah. Ayos yan. Uy. Ay nako. Hindi ko na nagustuhan ang ginagawa nyo sa akin. Ha? Yung kasing janitor ko, ini-istorbo yung pamiwasan ko. Wendelpino, followin mo yung janitor na yan. Fish na yan. Fish ano ko yan. Oh, ay, gandang size yan ah. Ay, grabe. Kasi pitong ang laki. Babayabasin ko rin dyan. Sabay gano'n. Matapag ko lang hanggang doon. Yan nga lang mga tita, di pwede pang bayabas to. Di may tapos naman. Sumasablay na ka to. Sumasablay na ka to. Uy! Oh! Inabot din. Inabot din. Binukol ko yung isa ko doon mga sa kabila. Oh. Ayun yung kinakagat din. Ay, katoy. Ariko. Ayun, uli. Ariko. Uy! Katoy, tinabahan ako. Namahinga lang pala ko, Katoy. Namahinga lang? Ang ganda mo, Katoy. Oh! Uy! Ay, maliit ka. 3.6 3.6 dito yun. Kagatin mo ulit ha. Nag-i-enjoy sila dito sa kabila. Makagat din eh. Yan talaga style ito mga tayo. Pukulman mo ng pukul yung perimeter na yung mga tayo. Wala kang samahan ng dawi. Wala na. Balik na naman dito. Tulad yan. Sipog, pinagat na pala. Tayo ng salita. Kuya. Katsoy! Oy! Ay! Ala! Nakakuha rin sa wakas! Ito ang gusto ko! Mga toy oh! Oh, di ba mga toy? Magpo 4 fingers na. Oh? Kasi oh! Gurami! Gurami! Ikaw pala ang kumakagahan. Ay, thank you. Sabi ko na nga ba makakahuli ko yan. Talagang ayos. Nasabitan. Ibig sabihin, marami sila dyan. Sinasabitan nila yung gurame. Gurami. Gurami, thank you. Uy! Uy! Baka gurami ulit yun. Uy! Oh! Laka! Gurami ulit! Gurami ulit! Gurami mga toy! Nasabitan ulit! Oh, dalawa na ito yun doy! May buzzer tayo! Sabay pakita ulit yung isa. Uy, dalawa kaya ito. Oh. Pakita ko ito mga tayo kasi may ano tayo doon. May buzzer sa dulo.
Ay, sana makadami ko nito. Naulaan ko sana, sabi ko makauli ka ako ulit. Maganda pala ito, mag-snag ka rito, ano? Natsambahan ulit. Ay, ganda pala dito. Mag-ano ka ng mga triple ba mga to eh. Tapos ano mo lang dyan, oh, ang kaso. Wow, sayang. Ayan naman, tinunod. It's a prank. Kala ko siya ulit. Lalakasan ko nga pala pag inakagat. May kilaw shopping ka pala kay paring Lakay at kay paring Tata. Ano Balikis. Yan. Kay Otol Manny. Thank you po sa inyo. Sunod-sunod kanina, ganyan. 4 4. Tapos may ano pa? Oh, gurame. Ganda rin size. Oh. Boss Jewel! Harvest na naman? Okay lang. Boss Jewel pala to. Sige, ingat. Maya pa ako. Alauna na ako dumating eh. Wala nag-champion? Ayos na. May titulo na yata yun. Nakadalawang adventure sa... Dala ako ng karano. Dami ko ulit yan nung isang araw. Nung may base. Ay, si Boss Dodong pala. Boss Dodong, Tisoy Anglers. Ingat kayo, ingat. Umarbes na naman. Grabe talaga. Cooler lang. Ano yun? Bakukot? Ah, bakukot. Malulupiton talaga. Nung webes, puno. Ingat kayo, ingat. Mga Tisoy Anglers. Ayan. Dito pa rin. Sabado, Subay. Mangin kaya doon? Mangin doon, mangin. Okay. Sige, Win man doon pala dumaan. So yan mga tiya, update pa yung mamaya, At harvestin ko na to para bago maka-uwi ay maka-harvest man lang ng mga good size. Ayun mga si pa-support din po kay Winchester Frog Fish at kay Philip Robles at kay Pitonggo TV. Ito lang tayo mga tayo, mamaya kung saan yung daw ng mga tayo, dyan lang tayo mga tayo, A few moments later. Grabe yung huli ko na mga katay, grabe. Ito mga tayo, tingnan yung huli ko mga tayo. Nagpaganyan-ganyan ako mga tayo. Oh, puno mga soy. Oh, grabe. Tuwan-tuwa sila kasi sila kasi Win. Grabe. Oh, ate Yun, ibigay ko sa kanila itong matay, kalahati, cooler kasi ang dami. Yun, maraming salamat sa inyo matay. Grabe fishing spot natin. Wonder Ilog. Oh, yan Tapos sila kasi Win, Philip Robles. Yo! Philip Robles, tapos katay Pids. Yan dito lang tayo sa malapit sa dulo. Ayan doon naka-harvest sila ka Jewel doon sila sa dulo. Ayun, yan lang po mga tay, susunod ulit. Dito tayo ulit siguro dyan tayo susunod na naman na spot na yan. Or dito, try natin dito sa kabila, dito sa kabila. May tubig dyan mga tayo. Yan So yan, maraming salamat mga tay. Woohoo! Thank you Lord, thank you mga sir.